Hello mga kapiggies! Hello mga kapiggies! Welcome back! Hi! Welcome back! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Kring Magcalas. Ano pang hihintay nyo? Vlog-vlogan na! Pero mga kapiggies, same day po tayo. October 14, 2021. And nandito kami sa AWD. All American food. Magmumukbang na naman tayo mga kapiggies. Kasama ko si Piggy Lovely. Say hi. So, meron tayong fries, yung cheese, at hindi namin napakinggan na. beef, Beef beef. Gusto ko tamok na beef. Ang ganda burger. Doon na infinite na mag-food. Ay, sorry. Nabalin sa sidaw, iuwi ko na lang ulam. Bago lang. Nabig ka mga AW na yan? Last year. Una ba yan ko? Hindi na-display yata tipo pancake and everything. Hindi dito pinag-tratrate ko. Manok daw. Kaya ba man? Ay mo yan, hindi ko kaya. Ito mo na tanga. Sarap naman, tumabang. Sarap naman. Mali, day off night talaga na request mo. Di ba nag-move? Kasi level 15 nga ako. Nga night. Okay, ito di ba? Ready ko pala naman. Eh, muna yung paano sa mga. Uy, hindi naman dito sa tulo. Ito mo makalunsot pa. Double cheeseburger. Hindi mo nang gawin ng Ada yung voucher yan? Napabay na kami, pagalitin nga ako. Inauna kami. So, napabay na kami, di ba nag-vote kami. Tapos bigla pa kami sa nga pang L3 lang. Hindi ba ganun ko kanya mo na pinagpapilip level 2?
minutes na ulit to. Bear with me. Flip mo dito. Hanggang sa naman ko naman. Sino yung ibuboto niyo? Sino di pala yun? Bang-bang na ba? Duterte ni Rodrigo? Kasi ni Sara, president pagtarena, diba? Hindi siya maganda ni Sara. Ito niya basta isang gandahan nito. Ilang kawan na inaalam nito. Vice President. Kaway nala na? Hindi na doon naman nakapagod. Pakyo-kip ka. Masagos na kami pinag-iwan. Oh no! Baka gusto tayo mo yung kapulor. Masagos ang awan sa tao. Tama. Inom lang ako, ha? Busog na ako mga kapigis kasi kanina nagmakbo lang kami, diba? Ha? Mamak na lang niya. Kaya na lang siya ng fast food. Sir, mamaya nakajali ako. Kaya busy. Mamaya na sa KFC ako. Ano all? Anak, preschool na nga tayo. Ito muna sa kanya. Hindi mo sa pati ba? Kumaya ko dito. Ano ka lang? Nabayag ko na kasi ikaw ang hindi matapos. Kasi di ba naka-appreciate ka na? Ako nga. Ano ko sa eyeglass na appreciate? Matin na. I mean, nagkatot na face ko. Nag-grade na lahat sa kanya na ganyan. Kaya gusto ko baka magmalakaw. Nakawakan na yun. Computer at pakukunak na yun. Ang kapamalaki. Kaya na pautangan ko yung sahod. Nagadi 1.5 ko.
type ako dyan. Putangan dyan daw ka na. Kaptay ayat ni mana. Talagang, makabasa ka naman. Yung feeling ko nito na, close contact. Close like my own eh. Nearsighted. Kasi papasa na eh. Papasa na, dayo. Papasa ka niya na kung mabasat ko na na. Mali ko DJ pag ginawan tayo DJ baba. Mabasa na yung gana DJ. Stock call niya. Mabasa na. Pero kasapulang pa ilang sa kanya. Nagsakit na ng ibata na. Magkaskas di ka na yun. Feeling ko ba, baka nga nearsighted ko. Kasi nakasit ba? Papagawa din ako ng eyeglass ko. So, damatirpak na ako. Nagustuhan. Hindi ko yung mati dati ko ako. Or na nagagawin yun. Uri sa access ako dati, ulo ko. Hindi mo yung eyeglass mo. Mga kaon lang yung ano na. Kasi nag-increase. Ako man malapa. Ay, dagsan niya din bakit eh. Ano ba? Gamit ka kung di ko. Masakit? Hanggang alis kami ko naman. Ubus na yung burger natin mga kapigis. Babalikan ko kayo pag ubus na yung price ko. Okay? Bye! So mga kapigis, tapos na tayo kumain ng burger and the fries. Kaya na po tayo yung pagkain. Tapos ko na din po ito. So thank you for watching. Until next mukbang!